Did you have a good sleep? Bati ni Jordan nang pumasok ito sa kusina kinabukasan at abutan siyang naghahanda ng lulutuin. Hindi niya ito tiningnan. Judging by his voice, alam niyang nakangisi ito. I'm trying to forget last night ever happened, kaya tumahimik ka na. Forget it? Napatawa ito. How could you, when I'm about to remind you again? Napatigil ito sa paglapit na makitang itinaas niya ang hawak ng kutsilyo. Subukan mo lang. Uunahin kong tanggalin niya mga ngipin mo. Isa-isa. Banta ni Maxine. He shuddered at the thought. Kailabutan ka nga. Anito at tumiretso na lamang sa coffee maker. Magkaliwanagan nga tayo. Lalaki ka. Ayoko maulit ang nangyari kagabi. Maraing saad niya at pinagpatuloy ang paghihiwa ng patatas. Bakit naman? I enjoyed it. Simpleng sabi nito. It wasn't proper. Napatawa si Jordan. And now we are talking about the propriety? Tell you what, bakit kasi hindi mo na lamang tanggapin ang alok ko na kasal? He said it so casually na kung may secretary job lang ino-offer sa kanya. Tigilan mo ko. Nakakapagod makipagbangayon sa'yo tungkol dyan. Seryoso ko. Tumigil siya sa paghihiwa ng patatas. Ilang beses siyang humugot ng malalim na hininga nang tumingin siya kay Jordan. Natigilan siya. I've realized na hindi kailangan ng 10 taon para makilala mo isang tao. Paliwanag nito. You don't even like me. He did look serious. I want to marry you. Napapigat si Maxine. Why? Aniya pagkuhan. Puno ng pagkalito ang kanyang mukha. I cannot comprehend why you would want to marry me. You barely know me. On the contrary, ngumiti ito. May mga pamangkin ako na dapat kong alagaan. I love the idea that you came as a package. Katiwala mo ko. How could you explain that to your family and friends? Katwiran niya. Ang corny mo. You are crazy. And I believe you are considering my proposal. Just go ahead and say yes. Udyok nito. No. Hindi naman ito feeling down sa rejection niya. Well, magpo-propose lang ako sa iyo araw-araw. Tingnan lang natin kung hindi ka pa bumigay. This is not a game. Tumigas ang boses sa sabi niya. He stopped. Tumingin ito sa kanya at nagibit balikat. Of course it's not. I can never see myself married to you. Pabulong na saad niya. In her mind, the thought was welcome, but it seemed impossible. Parang sa pelikula yata kasi nangyayari ang ganito. Don't make any final decisions yet. Give me more time. At nasisiguro kung mapapayag kita sa huli. Hindi niya napigilan ang mapatas ang isang kilay. Anong ibig mong sabihin? Plano mo ba akong ligawan ako? Ha? Parang gano'n na nga. Hay nako, ang kulit mo. Hindi ako may impress kahit anong gawin mo. Singhal niya. And the challenge is on. Mommy, may biniling puppy si Tito Jordan para daw sa'yo. Malakas ang boses na sigaw ni Isaiah habang paakyat ito ng hagdanan. Umikot ang mga mata ng dalaga. Kalinang umaga lang na magitan ng huling pag-uusap nila ni Jordan at ngayon may first step na ito kaagad. Puppy? Ni hindi nito tinanong kung allergic siya sa mga babalahibong aso. Una pa lang palpak na. Patalon-talon pa na pumasok sina Elijah at Isaiah. Kasunod ang nakangiting si Jordan. May hawak itong colorful box na may ribbon pa at nakita niya kaagad ang puting tuta na laman niyon. Paano kung sabihin ko sa'yo na allergic ako sa aso? Biglang nandumong itsura nito. Allergic ka? Hindi, pero dapat inisip mo muna yung possibility. Tumango siya at nilapitan ito. Kinuha niya ang box na kinalalagyan ng tuta. Parang nakahinga ito ng maluwag. It's a Siberian Husky bae. Ang gusto may pangalan. Sinuri ni Maxine ang hayop. She looks like a royalty. Let's name her Queenie. Binuhat niya iyon. Hello, Queenie. Welcome to the family. Del Rosario family? Ani Jordan. Dream on, Mr. Del Rosario. Masungit na tugon niya. Busted uli? Hindi mo pa nga ako pinasalamatan na. Thank you. Now, get lost. Kung gusto mong matapos ko itong pinagpatrabaho mo. Binalingan niya ang kambal. Elijah, silipin mo kung tulog pa rin si Macy and be quiet. Magkakasunod na lumabas ang tatlo. Naiwan siya kasama ang tuta. She spent the hour playing with it. Tell me about your ex-wife. Udyok ni Maxine isang araw na nasa labas sila at pinapanood si Queenie na naglalaro sa damuhan. Maging ang mga bata nagrarambulan na rin doon. Tahimik na pinapanood nila mga ito habang nagkakape nang bigla niyang buksan ang topic na iyon. What do you want to know? Usisa ni Jordan. Nagkibit balikat siya. The reason of your divorce.
Napabuntong hininga ito. I knew this time would come. Hindi mo naman kailangan sagutin. You can simply tell me to not mind my own business. Well, actually, I think you have every night to know, considering that you're going to be the next Mrs. Del Rosario. Umikot ang kanyang eyeballs. Here we go again. Sumeryoso na ito't inumpisa ng paglalahad tungkol sa dating asawa. Anyway, her name is Kimberly. Pilipino din siya na nakilala ko sa university doon nung nag-aaral pa ako. Matagal din kami naging steady bago kami nagpakasal. We've been married for only a year nang ma-realize ko na hindi nag-workout ang marriage. Lagi ko naririnig yan. Hindi nag-workout kaya naghiwalay. Hindi ba't nasa sa'yo naman kung paano ito resolbahin? I believe that if you really love one another, kaya niyong panatilihing matatag ang marriage niyo. And that's the point. Sang-ayon nito. Maybe there wasn't enough love at all. Aray, matapos ng ilang taon sa kanya lang maiisip yan? Napakunot noo siya. At kung sa tingin mo hindi nag-work ang marriage kung walang love, then why the hell are you proposing to me? What makes you think I'm not head over heels in love with you? He asked, smiling. The fact that you've never mentioned that word before. Taas kilin na sagot ni Maxine. At wag mong sabihin ngayon, dahil hindi ako maniniwala sa'yo. My gosh! Nasapo niya ang noo. This is a foolish conversation. Talo pa natin ng mga teenagers. I don't know about you. Kibit balikat ito. But I've never proposed marriage when I was a teenager. If I am not so pissed with you, I might laugh at that. Napahiga si Jordan sa damuhan. At kailan mo kaya saseryosohin ang mga sinasabi ko? All I want is to marry you. And we will live in this place or anywhere you want and be a big happy family. And all I want is for you to stop pestering me. Tumayo siya. Dito ka pa ba? Magluluto ako ng hapunan. Yup, makikipaglaro muna ako sa mga bata. Pumasok na siya sa loob ng bahay at tumiretso ng kusina. Kumuha siya ng tubig mula sa refrigerator at tumagok ng pagkarami-rami. My gosh! Sinapo niya ang dibdib ng malalang proposal ni Jordan. It is so easy to say yes. Ano po yun? Tanong ni Maxine sa babaeng nakatayo sa labas ng bahay. It is early in the morning. Tulog pa ang mga kasambahay niya. Kasalukuyan siya nagluluto sa kusina nang marinig ang paghinto ng sasakyan sa labas at ilang sandali pa ay ang mga katok sa main door. Noong una inakala niyang si Andrew iyon dahil sino naman ang paparito sa ganitong oras ng umaga. Nang makitang hindi pala iyon ang kaibigan, naisip niyang marahil naligaw ang babae. Nagkamali ng bahay na pupuntahan. She looked so out of place with her elegant dressing. Para itong modelong larampa sa stage. Is Jordan here? Isang tanong lang. Nang hina ng mga tuhod ng dalaga. Hindi na niya kailangan mag-isip kung sinong kaharap. Dahan-dahan siyang tumango at niluwagan ang pagkakabukas ng pinto. Nagpaalam siyang saglit sa bisita para gisingin si Jordan. Mahina lang ang mga katok niya sa pinto ng silid ng lalaki. Pero isang dali lang ay pupungas-pungas na si Jordan na binuksan iyon. Inaasahan nitong siya ang mapagbubuksan, kaya't nakangiti kaagad ito. Good morning! Bati nito. Mismo kaagad kaya maaga mo akong ginising? May bisita ka? Walang buhay ang boses na sabi niya. Napakanuto ito. Sino? Your ex-wife. Maxine, we will be in the office. Coffee for two, please. His voice was too formal. Isang amo nag-uutos sa katulong. Hindi ang Jordan na kasama niya nitong nagdaang mga araw na tila close friend na niya. She silently watched as they climbed the stairs. Ano ang ginagawa ni Kimberly dito? Bumibisita? Napangiti siya na mapait. Ano kaya ang naramdaman ni Jordan ngayong nakita nitong muli ang babaeng pinakasalan noon? Ano kaya ang ginagawa ng dalawa sa mga sandaling ito? Minadali niya ang pagtitimpla ng kape. Ilang sandali pa'y nasa labas na siya ng office. Hindi nakasara ang pinto niyon. Nag-alanganin siya kung basta lamang ba siya papasok sa loob. I would like to remind you, Kimberly. Narinig niyang sabi ni Jordan, that it was you who filed for divorce. Because I believe it would help you realize what was happening to our marriage. Hindi ko naisip na sasang-ulan mo ito. I was hurt kaya't naisip kong ituloy-tuloy na lang. At sa huli pinagsisiyan mo na wala na ako sa buhay mo. And then I waited for you to come knocking on my door. But you did not. Ito pala, nagpakalayo-layo ka na. Pahayag ng dating asawa. Bakit ka ba sumunod? Akala ko pumarito ka para itago ang nararamdaman mong sakit. I was worried about you. Kung kamusta ka na. It turned out I had nothing to worry about. May nahanap ka na palang kapalit. Hindi ko intensyong makahanap ng ibang babae when I came home. I just wanted to unwind.
Meeting Maxine was not planned. Paliwanag niya. Narinig ni Maxine ang pagak na tao mula kay Kimberly. You sound in love. Ganyan ka rin sa akin noon. But I am advising you to stop this, Jordan. You are just going to make her life miserable. Katulad na nangyari sa buhay ko. Do you think handa siyang nababaliwala sa sulok habang lahat ng atensyon mo ginugugol mo sa trabaho? You think hindi siya iiyak habang nagkukulong ka dito sa opisina mo at inaaliw niya ang sarili niya sa pagsa-shopping? Sa pamamasyal? It is a side life pero sanay na ako and I am willing to give it another try. Kimberly. His voice was so sad na magsalita. I am so sorry that our marriage failed. Pero hindi na natin dapat ulit ang isang bagay na alam nating hindi makakapagpasaya sa atin. As for Maxine, she is another thing. What we have is much different. Mula nung una napansin ko na yon. I can work with her hovering around. In fact, I like working when she is around. Hindi katulad ng nangyari sa atin wherein I always wanted to be alone. This time, iba ang lahat. When I met her, hindi ko mapigilang ikumpara na magitan sa atin. Kimberly, start with a new life. Alam kong isang araw may makikilala ka na makakapagpabago ng lahat. Maxine realized. Malamig na ang kape nga sa tray. She decided to go back to the kitchen. She does not have the nerve to barge in there habang masinsilang nag-uusap ang mga to. She is supposed to be happy. At least, hindi pumayag si Jordan sa indirect proposal ni Kimberly na magkabalikan na sila. But her heart is so heavy. Hi, he said softly nang abutan siya sa likod ng bahay kung saan pinilalaro niya ang mga bata. Ilang minuto na nakakalipas mula na marinig niya ang pagbubukas at pagsara ng main door. Hindi niya napigilan kanina ang sumilip at nakitang sabay na umalis sina Jordan at Kimberly. But now he is already back. Ibig sabihin, inihatid lamang nito ng lalaki sa main road. Nagpilit siya ng ngiti. I'm sorry about that, sabi nito. Sorry? Totoong nagtaka siya. Para saan ba ito humihingi ng paumanhin? Hindi ko naisip na bigla na lamang siyang susulpot sa pinto. No problem. She pretended to be busy playing with Queenie. He sighed and sat beside her. She wants us to start again. Narinig ko. Pag-amin niya. I did not mean to pero narinig ko pag-uusap niyo nang dadalhin ko sana yung kape. Katahimikan. Si Jordan ang bumasag ngayon. Mula na magsama kami, napansin ko na agad na hindi healthy yung relationship. I always wanted my privacy. Yet I went along with the wedding, thinking na kapag tumagal naman siguro gagana na rin ang sitwasyon. But it got worse. I couldn't work with her around. And though I never told her, naramdaman niya. So she tried her best to not get in the way. And it drove us apart more. I'm glad na hindi ko tinanggap ang alok mo ng kasal, she said out of the blue. What? Kunot noong tanong ng lalaki. Totoong nalilito na ito. You just got away from an unhappy marriage, came here and met me, liked me. Tapos napansin mo nakakatawa akong kasama, nag-enjoy ka. You decided you liked me and what did you think? Mahina man ang kanyang boses. Ang tingin ipinupukol niya sa lalaki ay nag-uusig. Marry me to test the difference? Wow! I can actually work with this girl around. Hindi ako naiirita. To think may mga kasama pa siyang bata. I'm beginning to think that the problem in my first marriage is not me but Kimberly. Let me prove it further but marrying this girl. Yun ba? Yun ba ang iniisip mo? That is not true. Mariing tugon nito. I was really surprised. Alam mo ba? Nung mag-propose ka, wala akong maisip na dahilan kung bakit ka nag-offer ng kasal sa akin. Ako na hindi mo kakilala. Now, I know the reason. You must be joking. Hindi makapaniwala si Jordan. No, you were joking. But now, the joke is over. Hindi ko dapat hiniyaang maging higit na empleyado ang papel ko sa buhay na ito. I almost gave in, alam mo ba? Tumayo na si Maxine at tinawag ang mga bata para pumasok na sa loob ng bahay. Maging ang mga pamangkin niya, naramdaman ang pagbabago ng hangin. Napansin ng mga ito kung paano hindi sila nag-uusap ni Jordan. Galit ba si Tito Jordan, Mommy? Tanong ni Isaiah nang kumakain sila ng hapunan at di nila kasabay ang lalaki dahil pinauna niya ito. Hindi, Isaiah, busy lang siya. Ang tanging sagot niya. Namomroblema siya ngayon kung anong gagawin. Hindi na niya itutuloy ang pag-encode ng mga data ni Jordan. Kailangan niya maghanap ng part-time encoder. Ayaw niyang masabotahin ang trabaho ng lalaki. Ang kaso, hanggang kailan niya matatagalan ang ganitong sitwasyon? The pain of what he did is still killing her. Hindi naman siya pwedeng magmagaling at umalis na lang dito. May common sense pa rin naman siya. Sana bumalik na lang to sa Amerika.
Natigilan si Maxine. She did not actually like the idea. I hate him, alang kanyang isipan. Dahil lang sa taong yun, nagkakandabuhol-buhol ng utak niya. Hindi niya malaman ang gagawin. Pumasok si Jordan sa kusina para kumuha ng tubig. Tinawagan ko yung kaibigan ko. May nirefer siyang pinsan na tapos ng secretarial course. She would be able to help you. Gee, thanks. Walang kasing sarcastic ko ang boses na sabi nito. Make sure na maganda at may sense of humor. Malay mo magustuhan ko at magiging subject ulit ng experiment ko since hindi ako umubra sa'yo. With that, kumuha lang ito ng isang baso ng tubig at lumabas na. Imagine, ito pa may akahanang magalit. I am going to the mall with the twins. Paalam ni Jordan on the 4th day na hindi sila nagpapansinan. Lumapit ito sa kanya habang naglilinis siya sa sala. Why? Mamamasyal kami. It's not because you want nothing to do with me ay maapektuhan din ng mga bata. Napatango na lamang siya. Don't worry, if you're thinking I'm using them para mapagbango sa'yo, then you are so wrong. Dahil hindi na ka mag-aaksaya ng panahon sa'yo. She cried when he left with the kids. This past few days, parang ibang taong kasama niya sa bahay. Nawala ang easygoing na si Jordan. Ang madaling asarin na si Jordan. He turned into a quiet man na laging nagkukulong sa silid nito. At sa miminsang pagkakataon na magkakasalubong sila, Maxine would see his blank stare. He looked so empty. Habang siya naman ay ginagatungan ng galit na nararamdaman sa lalaki. Kinukumbinsi that he was really just using her for his experiment. She did her best to justify her actions. Was my judgment right? Tanong niya sa sarili at alam niya ang sagot. She had been so impulsive with her ideas and once it came to her, she refused to let go of it dahil ayaw niyang tanggapin na nagkamali siya. Dahil kung gagawin nga naman niya yon, ibig sabihin siya dapat ang gumawa ng unang hakbang palapit kay Jordan. Yon ang labis niyang kinatatakutan, ang rejection. What if he turns his back? Sinapon niya ang mukha at bumuntong hininga ng pagkalalim-lalim. Jordan mentioned once na masyado siyang ma-pride. Siguro nga tama ito. Napakaingay ng kambal na makauwi na mga ito. They would not stop talking about where they went and what they saw. Hindi niya maiwasang mainggit. Wishing kasama siya sa kasiyahan ng mga ito. Thank you. Mahinang sabi ni Maxine kay Jordan na akmang-aakit na ito sa hagdanan. Hindi siya nito pinansin. He continued on his way. Sinundan niya ito sa office. I called my friend and told her you would not be needing a secretary. Itutuloy ko na lang ang trabaho ko. She expected him to simply ask kung bakit at may nakanda na sana siyang sagot. Should I be feeling honored that you no longer find my presence repulsive? Sa halip ay tanong nito sa pauyam na boses. Nagsalubong ang kanyang mga kilay. Hoy, ang corny ng dialogue mo ha? Repulsive? May bala ka ba mag-self-pity? Don't use that tone on me. Hindi nauubra sa akin yan, Maxine. I no longer find you funny. I no longer find you interesting at all. But, this time, butas ng ilong niyang nanlaki. Huwag mo akong hinahamon dyan, ha? You think I'm saying this to spark some reaction from you? Napailing ang lalaki. I've decided not to go ahead with my experiment since nabisto mo na ako, hindi ba? So why would I waste my time with you? Well, about that experiment thing, nagkibit balikat siya but this time, ang boses ay mahina at handang magpakumbaba. I'm sorry, I was wrong in accusing you. It's no use, Maxine. Umiling pa ito. Mag-apologize ka man ng ilang libong beses, you've already done the damage and I'm not going to start liking you again. You won't? Napataas ang isang kilay niya. Tumalikod ito at may inayos na mga papel sa mesa. I have decided I'm done with you. Nilapitan niya ito hanggang sa isang talampakan lamang ang pagitan nila. Oh yeah? Come on, Maxine. I know that look. Alam mo ba you can start with your flirty plan again? Forget it. I'm going back to the States next week. Bakit? Parang natauhang tanong niya. Bakit? Ulit nito. What is the point in staying here? Can we start all over? Napatawa si Jordan. Why the sudden change, Maxine? Bakit bigla yatang gusto mong ibalik ang dati? Sandali itong tumigil na may nag-iisip. Oh, I get it. Anito pagwa na may papitik-pitik pa ng daliri sa ere. You're worried about your income. Mababawasan nga naman ang kita mo kapag wala na ako. Don't worry, I'm going to leave something for the children. At wag mo namang isiping limosyon. I have come to love them. Natural lang na gusto ko maayos silang iiwanan ko. Damn you! Mapait na sabi niya.
It's no secret na malaki na itutulong na dagdag na kita galing sa'yo. But to imply that I would stoop so low, na sukdulang pilitin kong ilapatuloy ang sarili ko sa'yo, just for the money, it's not true. Nagkibit balikat si Jordan. Whatever. Go to hell! Bulalas niya at iniwan ito. Ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Tanong yon ng lalaki na makita siyang ibinababa ang isang malaking maleta sa hagdanan. Maging ang mga bata naglalaro sa sala ay napatigil. Pakialam mo. Mahinang sabi niya. He blocked her way. This is childish. Nagngangalit ang mga ngipin na saad nito. He actually wanted to shout, pero ayaw lang ipahalata sa mga bata ang nangyayari. This is the most sensible thing I've ever decided to do. Mula nang dumating ka sa buhay namin. She said in the same tone. At saan naman kayo pupunta? Oh, don't worry. Mayabang ang boses na sabi ni Maxine. As I've told you before, kahit papaano, may naiwan namang perang bayaw at ate ko. Though it was my plan to use it for the children's education, okay lang siguro gamitin namin ang konti ngayon para makahanap ng ibang matitirhan. Things don't have to come this far, Maxine. You're not being fair to the children. Sarili mo lang iniisip mo. Napakagatabi ang dalaga. Damn, you are so right, aniya. But the thing is, kailangan kong isipin ang sarili ko. At dahil kung mananatili kami dito, things will never be the same again. Without you in it, Jordan. Pinilit niyang pigilin ang duhang namuo sa kanyang mga mata, pero tuluyan pa rin itong dumaloy sa pisngi niya. This house will be filled with sadness. Every day, it would remind me of how I screwed everything. I met an incredible man who liked me. Loves you. Napasinghot siya. Who loves me kahit pa nga may topak ako. Napatigil siya. Did you say loves? As in, present tense? Yup. Binitawan niya ang maleta at namewang. Sinasabi mo bang mahal mo ko pero iiwan mo pa rin kami next week? Usig niya. Well, anitong napakamot sa ulo. Hindi naman talaga ako aalis next week. I was just baiting you to do one of your antics. Hindi ko lang ina-expect na ganito ang drama mo. At anong ina-expect mo? Magtatumbling ako at sasabihin I love you, please don't leave me? Something like that. Ulol, ibalik mo nga tong maleta sa kwarto namin. Tumatawang kinuhayo ng lalaki. Pagkawan ay napawang ang bibig. Walang laman to ah. Puro nito nang maramdamang magaan ang maleta. Of course, anong akala mo sa akin? Sira ulo para lumayas dito? Asik niyang pinandilatan ito. Sa halip ng maletang buhati niya, siya ang binuhat nito. Idiniretso siya ni Jordan sa kwarto nito. Magkakaintindihan na tayo. Umpisa nito matapos niyang ibaba sa sahig. Huwag na uy! Huwag na natin pahirapan ng mga isa't isa ng ganun. Magkaharap sila. Hawak nito ang kanyang mga balikat habang ang mga kamay niya nakapatong sa matipunong dibdib nito. Deal! Kaagad na sang-ayon niya. And I'm sorry for everything. I'm sorry too. Bulong niya. And you should be honored because I've never been this sincere in my apologies before. Tumawa sila ng mahina and looked at each other's eyes. Ano ka ba? Dalian mo na. Inis na sabi ng babae. Dalian? Kiss me, now. He complied. They kissed for a long time. Nakangiti si Maxine na magkahiwalay ang kanilang mga labi. Why are you in a hurry? As if may makakapigil pa sa atin. Ani Jordan. Actually, meron nga. Kaya minamadali kita. Tumatawang itinulak niya ito. Andrew is on his way para sana sunduin kami. He looked incredulous. You went as far as recruiting Andrew sa drama mo? Akala ko ba hindi mo siya intensyong umalis? Hindi naman niya alam na drama ang ginawa ko eh. At tinawagan ko siya just to make it look more realistic. Nginitian niya ng malawak ang nobyo. Natatawang napailing ito. Baliw ka talaga. What are you going to tell him now? I'll think of something. I'm sure you will. Ikaw pa? They heard the sound of a car coming. Before we go down, may gusto lang sana akong sabihin. Ani Maxine na muling nilapit ang katawan sa lalaki. Nilabas niya isang maliit na box mula sa bulsa at binuksan iyon. May laman iyong simpleng singsing. Will you marry me? Napahalakak ng malakas si Jordan. Damn it! How do you come up with this kind of ideas? Well, I figured na baka mag-alanganin ka na mag-propose uli. Kaya I decided to do my proposal myself. And yes, ma'am, I will marry you. Tatawa-tawa pa rin sabi nito. Sabay baw sa harapan ng nobya. Isinuot niya ang singsing sa daliri nito. Mahal ito. I am expecting a refund. Bulong ni Maxine. Tumatawang bumagsak si Jordan sa sahig.
At dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni Maxine at Jordan. Hanggang sa muli, salamat po!